Ikuan ha, itabot og 2.5. Tib. Dua kami sa tugtunga. Sige na mo katawa. Sige, kinatawa na mga pagkakon ng ipon. Okay, one. Kaya itan siya tayo. Lagi ko dyan sa akuan. Asya. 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 Lagi ko nagdagan. Yan, isang kuwan. Kista tayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gi pusing be. Ano din mo balik? Tay